Gagawa ako po ulit ng review product, guys. Kasi yung meron akong unang ni-review product, hindi siya nag-effect sa buhok ko. Kaya magsusubok ako ng panibago. Baka sakali na mag-effect na siya sa buhok ko. Ito naman, pangalan naman nito is Glam. Nakalagay kasi dito, long-lasting color, permanent hair dye color. At ang kulay na is medium brown. Tapos may nakalagay na check dito. Nakalagay kasi dito, easy to prepare. Free gloves and instruction inside. Colors are in 20 minutes. Tapos ang kanyang ml is colorant 15 ml plus developer na 15 ml. So total na is 30 ml siya. Tapos nakalagay din sa likod yung kanyang manufacture date is 2019. May expired ng 2022. So, susubukan natin guys kung talaga mag-effect sa akin ngayon. Kasi yung una, hindi talaga sa akin tumalab. So, lalagay ko na lang sa description yung una ko na try na product. Kasi yun is color shampoo lang yun. Kaya siguro hindi rin masyadong tumalab sa kulay ko na kulay gray. Kasi color shampoo nga naman siya. Tapos kulay gold pa yung aking buhok. So, ito to try natin na talagang hair dye color siya. Permanent nakalagay dito. Long lasting permanent. So, try natin guys. So, na-update ko kayo mamaya. At papakita ko sa inyo kung paano ko siya na-apply. Abangan nyo guys. Bago pala yan, don't forget to subscribe and like to my channel para lagi kayo updated sa mga videos. Thank you so much. Yan na, umpisa na natin lagay ito sa aking buhok. Babasahin muna natin yung instruction kung paano siya ilagay sa buhok. Meron siya, ito itsura niya guys. Yan. Tapos meron siyang yung free gloves na nakalagay din sa packaging niya. Nakalagay dito 20 to 25 minutes. Apply the mixture evenly on your slightly wet hair. Kailangan basa daw yung buhok. Then massage there from roots to tip until bubbles come out. Avoid contact with eyes. So parang sinashampoo mo lang siya pag ilalagay mo siya. Spray some water once again and rub your hair to make bubbles. Rinse it with water. Yan. Iyan na natin siya. Parang sinashampoo. Tapos after 20 minutes to 25 minutes, aanlawan na natin siya. Yan. Babalikan ko kayo. Magta-timer tayo para sure na may oras tayo. Ayun na guys, nalagay ko na siya. So, mag-start na tayo ng time. Ang pagta-time niya, pagtapos mo na siyang malagay sa buhok mo. Lalagyan natin siya ng timer. 25 minutes. Kasi yun yung nakalagay na instruction doon. Magta-timer na tayo. Ayun na, after 25 minutes na aking pagbababat, naanlawan ko na rin siya. Mag-lower na natin guys. Tingnan ko talaga kung effect pa. Kasi kung hindi ko pa nakita eh. Ayun guys. Ano nangyari? Kita nyo guys. Parang wala na naman effect sa buko. Hindi ko alam kung bakit. Anong gawin. So, sige, blower natin siya guys. Ayun na natapos ko na. Ito na yung nag-resulta ng kulay ng aking buhok. So guys, hindi siya nag-medium brown, ganun pa rin siya. Pati yung dito sa kulay ng tuktok ng buko, hindi rin siya nakulayan. So, big no din ako dito. Although nagkulay naman siya ng konti, nag-light lang siya, pero hindi siya totally nag-medium brown. Kasi hinahanap ko talaga yung magla-light yung kulay ng buko. Pero mabibili to sa Watson, sa mga gustong sumubok, magbaka sakali na matry na sa buhok nyo, mag-work naman, ang halaga lang is 49 pesos sa ang isang peraso. Pero pwede kayong bumili ng 3 peraso sa halagang 100 lang. Sa Watson's ko yung binili guys. Ayun, salamat sa panonood guys. Thank you.